Hello guys, good morning, good morning. Medyo matindi yung rides natin. Yung rides natin ng mga nakalipas na araw. From Tuesday until present, until today, nag-rides pa rin tayo, walang sawang rides. So ngayong araw na pupunta tayo ng Pagudpod. So yung isa sa mga main course ng ating rides ngayong araw is yung Pagudpod and then yung Bangi with Meals. So yun, medyo ano na rin, ilang araw na rin kami medyo bitin ng tulog. Halos hindi tumataas sa 5 hours ng tulog namin. Kaya mamadaliin na namin to para at least makarating kami doon ng medyo maliwanag pa at makauwi ng maliwanag. Kasi nga pagdating ng hapon sobrang tirik na ng araw, sobrang init. Kaya nagbaon na rin kami ng extra t-shirt and then nagpulbo na rin para hindi masyado mainit sa katawan. So yun, kasama natin pa rin tayo, naka-Dominar tayo. Buti kinakaya pa rin ni Dominar, si Z9, si Seth, and then yung dalawang adventure natin, si Ma'am Isa and si Sir Des na naka CF Moto and then Tenere 700. So yun, tatakbo tayo ng 160 kilometers with estimated 3 hours and 10 minutes na biyahe. So yun, napaka fulfilling na itong rides natin kasi nga norte. So tayo bilang taga Bicol, Southern Luzon to Northern Luzon. Iba pala experience, lalong na pag papasok na expressway. So sapat na sapat si 400, si Dominar 400 kung papasok ng expressway. So yun, nandito tayo sa Vigan City and then mag-rides tayo papunta Pagudpod. So yun, medyo na late na nga kami ng gising kasi dapat 5 kami, aalis 5 AM. So it's April 22. So 7 AM na ngayon, time check 7 siguro, sabi dito kung 7 ngayon, possible 10 na kayo pumunta doon. Pero chill ride lang naman, it's extended lagi ng isang oras. So yun nga guys, samahan nyo na lang kami. Kaming mga Bicolano na pupunta sa Pagudpod. So yun, let's go. So after 2 hours na biyahe, onting pahinga, inom ng tubig and then diretso ulit sa biyahe.
pagod na pudpud pa. Ito ang Pagudpud Welcome Arch na matatagpuan sa munisipyo ng Pagudpud, Ilocos Norte. Isa sa mga arko na makikita sa Ilocos Norte. Ang Pagudpud ay isang baybaying bayan na matatagpuan sa pinakahilagang dulo ng Ilocos Norte. Kilala ito bilang Boracay ng Hilaga or Boracay of the North. Ngunit marami pa rin itong maiaalok bukod sa malinis at magandang baybayin. Pagkatapos namin dito mag-picture-picture sa Pagudpud Welcome Arch, diretso na kagad kami sa Patapat Viaduct. Oh! Ano to? What the hell? What the hell? Nasa heaven! Woo! Highway to heaven? Dito ka sa may ano, likod ng ano. Yeah! Woo! May windmills, guys! Wow! Mas bundok dito! Mountain province! Woo! What the hell? Sulit! Sulit ang rides! Woo! Let's go! Woo! Patapat Bridge! Go! Lupit! Laki ng ano, pag nasa si ano, dagat tapos bundok. Woo! Woo! The Patapat Viaduct, also known as the Patapat Bridge, is a significant structure located in Pagudpud, Ilocos Norte. It's a coastal bridge that spans 1.3 kilometers, rising 31 meters above sea level, and connects the Maharlika Highway to the MacArthur Highway. The bridge is a concrete viaduct with 9.42 meters wide and is a popular tourist destination, offering scenic views of the coast and mountains. From Bicol to Ilocos Norte. Woo! Woo! Pagudpud! Pagudpud! Yun. Wait lang. Solid. Woo! So yun nga
guys, so balik na kami sa Bigan, pero dadaan pa kami ng pabalik na kami, pupunta kami ng Bangi Windmill. So dadaan pa kami doon. So another picture taking na naman. So samahan nyo naman ulit kami. So tatagusin na lang ulit namin to. At habang ngayon nga tukuha tayo ng shoot. Yeah, solid na solid dito. Ganda yung curve ng Patapat Bridge, yung bundok dito sa kaliwa, yung tulay sa gitna, yung dagat, West Philippine Sea sa kanan. So solid, ganda, 10 out of 10. Rider's dream talaga to. Ayun, woo! Solid na solid tong biyahe. Diba lupit? Ganda. So yeah guys, Bangi Windmills naman. Later na lang ulit guys. Woo! Off-road na tayo. May pagka-off-road pala to. Tinanggal nila yung mga buhangin dito. Tapos na lang. Karon ta. Ay sinarado. Bawal na idalhin. Okay. So yun nga, nakarating na kami sa Bangi Windmills. Siyempre, pag may nakita kaming souvenir shop, automatic bibili kami ng mga souvenirs. Dumanig ko. Ano sa may arko? Ako magitinda doon. Magkano? Wait lang. Alis na kami. Bye bye Pagod Pod. Bye bye Bangi Windmills. Bye bye. Bye bye Windmill. Hanggang susulitin. So yun nga, pabalik na kami sa Vigan City sa aming boarding house mula sa Bangi Windmills nang bigla nang huminto yung isa naming kasamahan na naka CF Moto dahil may naririnig daw siyang hindi ka nais-nais sa aktor. Buti naman hindi ganun kalala yung na-experience ni Ma'am Isa sa kanyang CF Moto. False alarm lang pala. Yun. So yun nga guys, dito nagtatapos yung part 3 ng ating Ilocos Region Ride, kung saan yung pinakahuli nating napuntahan ay ang
Pagudpod Welcome Arch, Patapat Viaduct or Patapat Bridge, at yung pinakahuli na Bangi Windmills. Sa oras na to, mag-aayos na kami ng aming gamit dahil dito na rin nagtatapos yung aming Ilocos Region ride. Uuwi na kami ng Bicol Region. Pero dito, hindi pa rin dito nagtatapos ang aming summer vacation. Kasamahan nyo pa rin kami sa part 4 ng aming summer vacation ride kung saan pupunta kami at bibisita sa Batangas City. Kaya yon, samahan nyo akong muli katulad ng pagsama nyo sa akin dito sa Ilocos Region papunta naman sa Batangas City. Let's go!